Labs, nabad mo so charger kong type C. So bago pa kaya ako anak, di ko manaanapan. Tauno na naman kita di ka nagsusuro sa Rita. Labs, inda sa imo. Pag na naman bagay kakapay. Ano nga na yung problema mo? Tadi na naman ka nagsasarita. Para kay inuong akong sa rin sa charger na type C. Loves, ano nga na yung problema? Paano ko man ka maintindihan kung di na naman ka nagsasarita? Ay kung man, pirmi na sa naman kitang arog man kiton. Ay, nauno nga ni Ika. Magsarita man nga ni Ika. Alangan magpara-imagine ako kung nauno Ika. Isi mo na yan kung ano ang problema ko. Matapig para nga umupa ko. Arin man isi ko baya. Paano kung anian maisya na di man nga nagsasabi kung ano problema? Kung man ako manghuhula para pagparahulaan kung naunoy ka. Sabihin mo sa ako kung ano problema. Diyan man kita. Ay. Yumigalin na sa nalugod ako. Pariyo man sana di man nga nagsasarita. Tiguungay ka kung ano problema. Di na naman nga nagpupulaw-pulaw. Migalin na sana ako. Sahan, sani ka maurag. Dahil ka pakialam sa nararamdaman ko. Sige na, paggalin na. Arog man baga talaga ikakahan. Ay, kayang inuungay ka kung ano problema. Di ka nagsasarita. Nata kaya di mo pigpupusuan sa profile picture ko. Uno, para palang di pinusuan. Amo man sana pala na ang problema mo. Amo na o di na pupusuan na. Sus mo ni kasi mo loves ay. Ha? Ano gusto mo? Ano pa gusto mo bukod sa puso? Tsaka milk Ano pa? tea. Ano pa? Tsaka fries.